Samantala, pagpapatupad ng curfew at muffler ordinance sa Burgos paiigtingin. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Ipinag-utos ng lokal na pamahalaan ng Burgos, Pangasinan ang mas mahigpit na pagpapatupad ng curfew ordinance kasunod ng malalaking operasyon ng pulisya sa lalawigan. Ito ay bunsod ng buy-bust operation na nagresulta sa pagkakasamsam ng tinatayang 6.8 billion pesos na halaga ng shabu sa Labrador at 850 million pesos naman sa Bugalyon. Bilang karagdagang hakbang sa pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan, ipinag-utos din ng pamahalang lokal ang istriktong implementasyon ng muffler ordinance sa buong bayan. Ayon sa ordinansa, ang mga mahuhuling lumalabag sa itinakdang curfew ay agad na pagmumultahin. Samantala, ang mga sasakyang lalabag sa muffler ordinance ay maaaring kumpiskahin ng kapulisan o otorisadong opisyal at pagmumultahin ang may-ari o driver nito. Kasama mo, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.